4.7 IFM. Report! Kinumpiska ng City Veterinary Office ng San Fernando, La Union ang 66 na biik na lula ng isang closed van matapos matuklasang walang kaukulang dokumento. Ayon sa report ng pulisya, nagmula ang mga biik sa Candelaria, Quezon at dadalhin sana sa Kinavite, Bawang, La Union upang ibenta. Ngunit naharang ang sasakyan ng mga otoridad sa lungsod. Hindi nakapagpakita ng legal na dokumento ang mga driver ng van, kaya't agad na kinumpiska ng City Veterinary Office ang mga biik para sa tamang disposisyon. Lumabag ang mga driver sa Provincial Ordinance No. 417-2023 na naglalayong pigilan ang pagpasok at pagkalat ng mga sakit na nakakahawa sa mga hayop at sa City Ordinance 2023-14 na nagtatakda ng tamang protocol sa pag-manage ng mga produkto laban sa African Swine Fever. Matatandaan na isa ang La Union sa mga lalawigan na lubos na naapektuhan ng ASF noong nakaraang taon, kaya't pinaigting ang mga regulasyon sa entry at exit points at masusing monitoring ng mga hog racers sa rehiyon. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jama Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.